pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Ano? Ano? Sa pangalan ng Espiritu Santo, amen. Ano? Okay. Naka-play na? Tingnan mo yung mukha ng asawa mo, ha? Ha? Ano? Tanda mo, kapalit-lit lang ang ginamit ko sa'yo. No? Ayaw mo magsalita. Sa pangalan ng aking Ama na Kristo, sa pangalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, sa pangalan ng Jesus. Ano? May sasalita ka. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka? Sigurado? Tao ka? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae. Babae daw siya. Sige, babae ka? Sige. Babae ka talaga? Kung babae ka, taga saan ka? Taga saan ka? Magkukulam ka ba? Ha? Magkukulam ka hindi? Magkukulam? Ha? Magkukulam ka? Ha? Magkukulam ka. Babae ka? Sige, kung babae ka, taga saan ka? Bisaya ka ba? Tagalog ka ba? Kapampangan ka ba? Igurot ka ba? Etc. Sagot! Pipisilin ko ta. Tingnan nyo ha. Yung stick lang sa kanya. Oh, tingnan mo. Nakadikit lang ho yan. Oh, tatanggalin ko. Tingnan mo, didikit ko lang ho. Oh. Tingnan nyo ha. Nipis lang nito kasi nipis lang paspro. Tingnan nyo. Oh, napapasok siya. Oh, napapasok siya. Napapasok po siya. Tingnan nyo yung stick ha. Napapasok po siya. Lakas ng kuryente. Magnetiko. Ang hilito. Pahiramin mo ako ng sibat at maging matulis to. At gagamitin natin pang sibat. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan mo. Ayaw magsalita eh. Salbahay tingnan nyo ha. Pakitain ko yung kapangyarihan ng Panginoon Kristo ha. Gabriel, ang Karngel, Jesus sa sinag, Banahaw, pailaway ng aking tatlong daliri at dali ng kuryente at kapangyarihan nito sa dalawa. Dali, amen. At magkaroon ka ng bisa, amen. Tingnan nyo, binidikit lang yan, magsasalita ka na, hindi? Gagawin ko tong espada ni Saint Michael. Magsasalita ka, hindi? Babae ka? Ha? Babae ka? Babae ka? Babae ka? Ayaw magsalita. Huwag mo pilitin, gamitin ko talaga sa'yo ng todo ng kapangyarihan ko. Sasalita ka? Babae ka? Ayaw talaga. Ayaw niya magsalita eh. Alam mo, hindi ko ito ginagawa, pero pipilitin ko sa'yo gawin to. Amen. Ayan. Magsasalita ka na? Ha? Babae ka? Babae? Taga saan ka? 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 Ngayon marunong ka na mag-sorry. Alam mo kanina, stick lang ang ginagamit ko sa'yo. Ngayon babae ka. Bibigyan pa kita ng isang tanda. Tanda mo ha. Saint Michael, pero nga ng espada mo at bigyan mo nga ito ng bisa. Pagbibigyan kita kasi ayaw mo magsalita nito. Di ba? Ngayon. Ngayon. Ito lang ginagamit ko sa'yo. Tanda mo, hindi pa tinatawag si Ella, si Iya, si Rafael. Tanda mo, ang tinatawag ko lang, mga agimat ko sa puso ko. Tanda mo, itong maliit lang na stick lang. Mainit, di ba? Di ba mainit? Gusto mo itutusok ko to sa ulo mo? Kita mo? Napakaliit lang ng ginamit ko sa'yo. Kita mo. Di ba nasasaktan ka? Napapasok ka ba rito? Gusto mo kuryentehin ko na buong katawan mo sa loob ng katawan niya? Titigil ka! Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Ubos! Huwag ka nang babalik ha? Salbahay ka? Tanda mo, pag itinuon ko ang utak ko rito sa stick nito, maniwala ka sa akin. Hindi mo pa nararanasan ng parusa ang gagawin ko sa'yo. Maniwala ka sa akin. Kung ibang manggagamot na uwisahan nyo, ito lang, maliit lang gagamitin ko sa'yo. Mamili ka. Alin sa dalawa gusto mo dito sa dalawa?
Itong itim o itong simpleng kahoy lang. Pag nilagyan ko to ng bisa, maniwala ka sa akin. Lulupay-pay ka dyan. Susubukan ko nga ito. Magnetiko. Tinatawag kita. Magnetiko. Bigyan mo nga to ng init kasing init ng araw. Pairamin mo nga ako ng kapangyarihan mo. First time kitang gagamitin sa tagal ng panahon. Magnetiko, tika. Tinatawag ko kayong magkapatid na galing sa Banahaw at galing sa mahal na ina. Ipagkalob niyo sa akin ang inyong kapangyarihan bilang instrumento ng Panginoon Kristo. May karapatan akong tawagin ko kayo upang gamitin ang inyong sandata sa taong nananakit sa kapwa niya tao. Amen. Pasensya na kung tinawag ko kayo. Ngayon ko lang kayo tatawagin. O, di ba? O, mainit na, di ba? O, kita nyo? Ano? Akala mo to si Magnetiko, bata lang to. Para lang tong naglalaro, tanda mo. Silang mga batang sa kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Ha? Tanggal, tanggal! Ubos! Alam mo, hindi naman dapat kayo saktan eh. Ang titigas kasi ng ulo nyo. Bakit gusto nyo naiingit, nagagalit sa kapwa nyo tao at pinagdadasal nyo? Ba't hindi kaya kayo magdasal sa aking ama? Wala nang kabuhay-buhay mga ginagawa nyo, pinapakaingitan nyo sa kapwa nyo. Nasisiyahan ba kayo sa mga tao? Ha? Nasisiyahan ka ba, ate? Babae ka! Sige, tanggal! Alam mo, huwag ka na magpatokso sa demonyo kasi yung mga ginagawa mo, may kapalit yan sa pamilya mo. Ikaw ang mismo nagbebenta sa kasamaan ng iyong pamilya. Benebenta mo ang iyong sarili sa demonyo. Huwag kayo magpatokso sa demonyo. Nawa ang Panginoon Kristo dapat ang maghari sa inyo. Naintindihan mo na? Tanda mo, bata lang ang kalaban mo. 3 years old hanggang 4 years old lang sila, hanggang 6. Si Magnetiko. Kaya sila tinawag Magnetiko kasi sila ang nagdidetect kung meron man nananakit sa'yo. First time ko to ginamit. Matagal na panahon ko sila pinagpahinga. Kaya hindi nila ako bibiguin pag tinawag ko sila. Kaso, pilyo si Magnetiko, tanda mo. Ayaw niya sa mga babae. Galit siya sa mga babaeng siraulo. Sige, tanggal. Ubos. Ano pa? Wala na. Meron pa. Kunti pa. Bisa mo, ubos doon. Dito. Hanggang naiinitan ka sa kanila, kasing init to ng araw, tanda mo, mainit pa to sa bumabagang apoy, tanda mo. Hanggang hindi ka na nasasaktan, wala na. Sila nagsasabi sa akin, ubos! Kailan mo pa to ginawa? Matagal na. Bakit may gusto ka ba rito? Ano bang pag nanasa mo, bakit gusto mo siya saktan? Nasisiyahan ka ba sa ginagawa mo? Hindi ka ba maligaya na hindi nagiging maayos ang tao? Ha? Naingit ka ba? Ano naman kinaingitan mo, mahirap lang to? Mayaman ba to? May kotse ba to? Wala man tong kotse. Wala naman tong ari-arian. Ha? Ubos! Ubos! Bilisan mo. Diba, init no? Sabi si papasuhin kita rito, may lang ginagawa ko sa'yo. Tanda mo, diba, didikit ko lang, babalik na rin ko na yung sandata. Ito na lang yung bilog na lang nila. Yan, diba, mainit? Sige, tanggal, Init, diba? Sige, tanggal. Salbahe. Ilang minutes na, Joy? 8 po. 8 minutes pa. Tanggal. Alam mo, marami na akong nakalabang mangkukulam. May mga subo. Pero yung mga mangkukulam yung pinagbago ng Diyos. Agad magagaling sila mangkukulam. Ikaw, wala nang kasaysayan yung pinag-aaralan mo. Nakala mo masaya yan? Tanda mo, tinalo kita sa araw nito. Huwag sanang balikan ka ng demonyo. Sasabihin niya, bakit ka nagpatalo sa wala kakwenta-kwenta mo? Instrumento ng Panginoon susunod yun. Bata lang yun at saka baguhan lang. Nakakahiya ka, tinalo ka ng bagito, manggagamot. Hindi ako ganun kasikat na manggagamot, ha? Isa lang ako pipitsugin manggagamot. Tanda mo, pero napakainit, di ba? Sige, tanggal. Di ba? Sobra ba init? Di ba nakakapaso to? Kasi salbahe kayo, di ba? Sige, tanggal. Patutulugin kita doon sa bahay nyo. Papagurin yung katawan mo. Sadista ka eh. Yeah. Sabi ko minsan lang ako maging sadista. Siguro mga 10 taon ko na to gagawin. Ngayon pa lang ulit. Gusto ko maging payapa kayo. Pinipilit ko maging relax ang aking utak kasi ayaw ko maging sadista. Kasi pag ako naging sadista sa isang tao, nagiging sadista rin sa kapwa niya, maniwala ka sa akin. Sa araw na ito, kung nasaan ka man ngayon kaluluwa mo, o yung katawan lupa mo, maniwala ka sa akin. Para ka naglakad simula Pampanga hanggang Maynila, back and forth, na walang tubig.
bukas ng umaga, lalagnatin ka. Ibibilad kita sa araw, maghapon. Kasing init to ng araw. Dagdagan mo pa, magnetika. Tingnan mo, pinagtatawanan ka ni Tiko. Sabi niya sa akin, salbahe ka daw. Tanggal, sige. Painitin ko yung maiging katawan mo. Sige. Sige. Paliliyabin ko yung buong katawan mo para hindi ka na babalik sa kanya, ha? Ayaw na ayaw ko na itong babalik sa akin. Tanda mo, first time ko ito ginamot sa ganito. Naintindihan mo, ha? Tanggal. Sige, bilis. Ubos. Marami pa. Ang bagal mong tanggal. Tanda mo, ha? First time ko ito ginamit sa tagal ng panahon. 10 taon. Ngayon ko lang ulit ito ginamit. Akala mo, yung galing talaga niya, no? San Michael, no? Galahin mo, ginawa mo itong espada. Paano ito nagagawang espada? Yung mga nanonood pala sa akin dyan, nagtatanong kayo kung bakit ko kilala ang mga anghel ko. Pag binasbasan kayo ng Diyos, ipapakilala ng Panginoon Kristo ang mga anghel natin. Pero lahat tayong mga tao may guardian angel tayo. Pag wala tayong guardian angel sa kana, magiging siraulo ang katawan natin. Kasi papasukin tayo ng mga bad spirit, mga devil. Yung mga devil at bad spirit, kahit nga si Jesus, tinukso ni Satanas, ganun din ang gagawin niya sa atin. Lahat ng kasamaan ay ituturo niya. Mang-apid, mangluya, etc. Pumatay ng tao. Kasi walang takot siya at wala siyang konsensya. Pag wala tayong guardian angel, yun ang nangyayari sa tao. Sinagot ko na ang tanong mo. Maraming salamat sa panonood mo lagi sa akin sa YouTube. Yan. Hindi naman porket kinukulam niya ang taong ito, ay may karapatan din ako saktan siya. Gusto ko lang siya pagbaguhin. Kaya nakikita nyo, ngayon ko lang ito ginawa, di ba? Sa dami ko in-upload sa YouTube, sa mga nanonood sa akin. Ngayon ko lang ito ginawa, di ba? Nakikita nyo lahat sa YouTube. Yung mga sikat na magagaling na magagamot, nagpupunta rin naman dito lahat yung iba nilang pasyente sa akin. Di ba puro naririnig yung kapayapaan? Ngayon lang naman ako naging sadista dito. Kasi salbahe. Sinasabi ni Magnetico, salbahe daw yung taong yan. Mapangkunyari, mabait kung nakaharap. Di bali pa ngayon bungangerang isang tao o talakera, at least prank ka. Mahirap magkaroon ng isang tao kaibigan. Katulad to, malapit lang sa kanila. Nararamdaman ni Magnetico, malapit lang to. Maganda ang kanyang mga mukha, maamo. Pero pag nakatalikod siya, maraming sinasabi. Sige, tanggal. Ubos. Meron pa. Meron pa, madami pa. Ubos. Huwag mo nang gagawin to, ha? Tandaan mo, ha? Hindi ko na alamin ang pangalan mo. At hindi niya naman alam na siya ay kinukulam. At hindi rin niya naman alam na ikaw ay nagdadasal sa kanya. Naintindihan mo? Expect niya lang, kaya siya pumunta rito sa akin, magpapahilot. Kanina ko pa hinihilot yung likuran niya, hindi pa rin nawawala yung sakit. Naggalaw ko na lahat ng ugat, imposible hindi mawawala sakit. Kaya sabi ko, may nagdarasal dito. Okay, tanggalin mo pagdarasal mo. Saan mo natutunan yung pagdarasal mo? Saan mo natutunan ang pagdarasal mo? Hindi mo alam, sa isip lang. Nag-iisip ka na masama sa kapwa mo. Huwag mong gamitin ang kapangyarihan mo sa kasamaan. Kung ninuno mo ay marunong magdasal sa pamamagitan ng isip niya, gamitin mo yun sa kabutihan, naintindihan mo? Ibinigay sa iyo ng Diyos yun para gamitin sa kabutihan, hindi gamitin sa kasamaan. Makakapatay ka ng tao na walang kalaban-laban, naintindihan mo? Sa isip mo pa lang, ang tawag diyan ng kapangyarihan ng unang panahon, sabi ng Inang Solomiko, isa ka mang-uusog. Sa panahon nyo, magagaling kayong mag-usog. Kaya mong usugin ang isang tao sa pamamagitan ng isip lang. Napakalakas ng kapangyarihan mo. Hindi mo ginagamit sa kabutihan. Naintindihan mo? Parang isang salita lang yung mangyayari. Pero pa yung usog na magkatininginan kayo sa mga mata. Napakaganda ng kapangyarihan na binigay sa'yo ng ninuno mo. Ginamit mo sa kasamaan. Naintindihan mo? Gusto mo bantagan saktan kita ng todo-todo? Huwag ka mag-isip na masama sa kapwa mo. Naintindihan mo? Masiyahan ka sa buhay mo. Wala na, meron pa. Patawarin ka ng aking ama. Naintindihan mo? Una, patawarin ako ng Diyos. Ginawa ko sa'yo. Wala akong karapatan sana paglaruan kita. Pero gusto lang kita bigyan ng leksyon. Kasi salbahe ka. Sabi ni Magnetico sa akin, ikaw daw ay magandang babae. Panlabas na anyo lang. Pero pag nakatalikod ng kausap mo, kung ano-anong sinasabi mo, di ba? Tumigil ka, naintindihan mo? Ayaw ko ng away. Gusto ko lang ay dala ko lang kapayapaan ng aking ama. Kung nagagalit ka sa tao, ilabas mo. Naintindihan mo? Huwag ka magpakimkim sa galit ng puso mo. Gamitin mo ang kakayahan mo. Naintindihan mo? Sa nararapat lamang.
Sayang lang ang binigay sa'yo ng ninuno mo, ginagahan mo sa walang hiyaan. Naintindihan mo na? Manahimik ka na. Hindi na sasakit ang likuran yan. Gagalaw na yung mga leg niya. Sa araw na ito, pakiusap bilang instrumento ng Panginoong Kristo. Huwag mo nang uulitin to. Pag inulit mo to, at ito'y bumalik pangalawa sa akin, tanda mo, ipapakita ko sa YouTube kung sila ay pumapatay ng mga nagdarasal, hindi kita papatayin, pero pahihirapan kita. Lulumpuhin ko ang mga kamay mo. Pero babalik yun. Pag humingi ka na kapatawaran sa aking Ama, bibigyan kita ng 1 buwan na parusa pag inulit mo to. Maggagamot ka, pupunta ka sa doktor. Lahat ng doktor na magagamot sa'yo, sasayangin mo lang ang pera mo dun. Hindi nila makikita dahil sa spiritual yun. Naintindihan mo? Kung ginagamitan mo to sa spiritual, mas liwanag ang gagamitin ko sa'yo. Pero parurusahan kita ng 1 buwan. Huwag mo sanang gawin yon. Tanda mo, maghihirap ka. Maniwala ka sa akin. Mapupunta ang lahat ng kamalasan mo sa bahay nyo, sa pamilya mo. Pakiusap lang, huwag mo akong pilitin sa ganon. Minsan ko na ginawa yun sa 20 taon. Tanda mo, huwag mo akong pilitin. Kung ikaw ay papatayin nila, asasaktan at susugatan at mamamatay ka unti-unti, ako, parurusahan lang kita ng 1 buwan. May pagkakataon ka pang magbago. Mawawala lahat ang inilagay ko sa iyo kung ikaw ay tatawag sa aking Ama. Kusa ka niyang papatawarin. Pag pinatawad ka ng aking Ama at humingi ka ng kapatawaran, lahat ng nilagay ko sa iyo ay mawawala. Ginagawa lang namin to para magbago kayo kasi matigas ang ulo niyo eh. Hindi kayo nagbabago eh. Kausapin kayo na matino, ayaw niyo magbago. Kaya kayo nasasaktan ng ibang manggagamot. Ngayon, gusto ko lang naman ay kapayapaan. Ayaw kitang kitila ng buhay. Gusto ko magbago ka. Pero minsan kailangan kitang bigyan ng pagsubok na hindi mo pa nararanasan. Tanda mo, ayaw ko ng away. Gusto ko maging tahimik ang puso at kaluluwa nyo. Naintindihan mo na? Naintindihan mo? Sana hindi na to babalik sa akin. Naintindihan mo na? Ilang minutes na enjoy? 17 po. 17 minutes na tayo. Tanda mo ha, pag ito uminit pa sa katawan mo, maniwala ka sa akin, meron pa. O wala na, di ba? Tanda mo Joy? Hindi ka tulad kanina. Pero dito susubukan kita susubukan kita dito sa Pandakaki. Mas mainit pa to. Wala na. Wala na. Kanina, nakita niyo po yun, mga ano dyan, mega shoutout dyan, kala Ate Yanda, taga Kate Christina Malong, taga Toronto, Canada, tsaka taga Saudi, taga Iloilo. Mega shoutout sa inyo dyan. Kanina nakita niyo naman ha, patong-patong lang ginagawa ko sa kanya, ni halos hindi ko na nga siya ginagalaw. Salamat sa inyo, Magnetico. Bumalik na kayo sa pinanggalingan nyo. Buhay na kayo. Buhay na rin kayo sa langit. Maraming salamat. Bumalik sa puso ko. Jesus sa sinag. Maraming salamat. Gigisingin ko ng diwa nito. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Masamang Espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimik niyo ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Gigising ka sa pangalan ni Jesus Kristo. Amen. Pangalan? Babae ka lalaki? Galaw mo leg mo kung masakit pa. Nawala na sakit. Tumalong ka kung sigurado. Masakit pa hindi na? Sigurado? Tumalong ka. Hindi ka talaga babae. Sabi mo kasi babae ka eh. Lalaki ka talaga. Tingnan na po yung shot mo pa naman. Chief PMP run. Ibig sabihin first ka. O, tapos sabi mo, binabae ka. Ah? Di ba sabi niya, babae daw siya? Nakasuot ka pa naman ng pampulis. Oh. Nawala na sa leg mo? Nawala po. Lahat. Inilot ko na yun, nagtataka ako, ba't hindi pa rin nawawala eh? Pati pa mo. Nawala na. Pagpag mo. Sigurado. Ano masasabi mo sa Panginoon? Di ka taga babae ha? Hindi po ha. Iba po talaga si Jesus. Magtiwala lang. Okay, salamat. Thank you po. Okay na? Opo.
Teka lang, matanong ko muna pala to bago ko to patay ng video. Ang tanong ko pala, may nakita ka bang madilim, etc., etc., etc. Hindi ko alam kung saan ka dinala ng Panginoon Kristo. Sa kwarto po namin. Sa kwarto nyo lang? Anong ginagawa mo sa kwarto? Nagdadasal po sa poon. Kung ng ano? Poon po, kay Cristo Rey. Cristo Rey? Ano yun? Yung pong nakaupong... Yung ano yung... May dalang, dalang... yung yung gumawa ng langit at lupa. Opo. Si Jesu Cristo. Yun ang dandong ka lang. Wala kang nakitang liwanag, katabi, etc. o kilabot. Wala kang nakitang kadiliman. Opo. Lagi ka magdasal ha. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat. Sigurado wala na sakit? Wala na po. Ikaw nagsabi niya kung doon ka dinala ng Panginoon ha. Opo. Maraming salamat sa iyo.